Hello guys! Welcome back to the Planet V! Today, ibang trip natin dahil magva-vlog ako in Taglish. Tingnan natin kung hanggang kailan aabutin ng aking utak ang pagsasalita in Taglish. Now is the season of spring. Kung alam nyo dito sa Europe, merong 4 na seasons. Simula tayo ng Tagsibol, tag-init, taglagas, tapos taglamig. Sakto ngayon dahil Tagsibol. Maraming magagandang bulaklak. At marami tayong makikita mga cherry blossoms. Ang unang araw ng Tagsibol ay tinatawag na vernal equinox. Ang katagang vernal sa Latin ay para sa Tagsibol at ang equinox ay salitang Latin para sa pantay na gabi. Ang mga unang bulaklak sa panahon ng Tagsibol ay karaniwang lilacs, irises, lilies, tulips, daffodils at dandelions. Ang katagang spring fever ay tumutukoy sa parehong psychological at physical na mga sintomas na kaugnay ng pagdating ng Tagsibol. Kabilang dito ang pagiging maligalig, pangangarap ng gising, at pagtaas ng sexual appetite. Pak, lam na dis. Para sa mga Hapones, ang buwan ng Marso o Abril kung saan makikita natin ang unang pagbuka ng cherry blossom na tinaguriang pambansang bulaklak ng Japan ay hudyat ng simula ng Tagsibol. Kung di nyo pa alam guys, ang cherry blossoms meron siyang 200 varieties at hindi lang siya palaging pink. Meron ding puti, meron ding mix ng puti at saka berde at minsan madilaw-dilaw. Tulad nito, yung sa kanan ko, mix siya ng puti at saka berde at saka itong pink na ito, maraming ganito sa Brussels. Ang cherry blossoms at ang mga dahon nito ay ginagamit sa maraming tradisyonal na Japanese sweets at tsaa. Pwede mo itong i-pickle at pagkatapos ay ginagamit sa mga recipe para sa candy at kahit cookies. Maaari mo ring i-brew ang sakura blossom tea o gumawa ng cocktails na may preserved blossoms. Hindi lahat ng puno ng cherry blossom ay nakakain ng prutas o namumunga tulad ng cherries na ating nabibili sa markets. Merong mga varieties na namumulaklak lang ng bongga sa panahon ng Tagsibol, sakto para sa may mga malalaking garden sa kanilang bahay. Curious lang ako kung ano ang gustong season evolve sa Europe. Tanungin natin. Ano ang gusto mong season sa Europe? Ako? Gusto ko ang tag-init. Talaga? Uy! Kaya gusto ko ang ang Pilipinas. Gusto niya ng mainit na panahon. Kaya yon.
Sa aking pananaliksik, nalaman ko na ang capital pala ng cherry blossoms ay Macon, Georgia sa Estados Unidos, na kung saan makikita natin doon ang mahigit na 350,000 variants ng Yoshino cherry tree. Dito na kami ngayon sa Pulaski area. Marami ditong mga streets na punong-puno ng mga cherry blossoms. Kung napanood nyo yung dati kong vlog, dito may mga shots din akong kinuha last year. Tulad ng sinabi ko sa dati kong vlog, sa isang puno minsan may makikita ka nga iba-ibang klase ng bulaklak. Kasing kayo yung cherry trees, pwede mo silang i-graft. So minsan makakita ka ng puti, pink, at medyo madilaw-dilaw sa isang puno. Kung makikita nyo guys, ang daming tao sa likod ko kasi nga ito yung magandang panahon para kumuha ng mga selfies, gumawa ng vlogs, or mag-post ng mga spring pictures. Usually, ang cherry blossoms maglalast lang siya ng isang buwan guys. Pero may ilang puno na maglalast lang siya ng 1 week. So, dapat bantayan mo siya para makakuha ka ng magandang shots.
Ang variety ng puno ng Kanzan Cherry Blossom ay merong 28 petals bawat bulaklak, samantalang ang mas karaniwang Yoshino Cherry Tree ay may 5 petals bawat bulaklak. Kung familiar kayo guys sa brand na Bath and Body Works, ang kanilang top-selling fragrance is actually the Japanese Cherry Blossoms. Maraming salamat sa inyong lahat na nandito ngayon sa premiere at of course sa mga manonood ng video na ito pagkatapos. Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe, click nyo na yung subscribe at notification bell para updated kayo sa mga bagong videos dito sa aking channel. Maraming salamat uli at ingat kayo palagi!